Ay linti anuni palang supaliyong kong kuriputon. Kalat ka. Pade? Pade? Pare do tayo, pade. May pag-istoryahan kita, pade. Oo, dito pa rin. May sala ka, pade. Sa inaanak mo. May sala ako sa inaanak ko. Oo. Nakulaw ng sala mo. Nagduma ba gusto yung inaanak mo? Oo. Hali pa kaming Manila, pade. Pamunan. Tilawan mo 20. Oh, sus Mariuso. Ano man napahit mo, ah? Ngunyan, bako man iyang boy padarakulan. Sika tao sana, so kayang-kaya. Kude, huminuga ka sana. What? Ginugak nata. Makakaabot kit sa hugak. Natawan mo sa akin mo lamang yun na Pasko. Bakong dae? Kaya man yata, obligasyon kan mga ninong. Ay, sus. Dapat aninong manipis and 500. May ibog 1.5 2,000. Araw ka. Araw ako, kung ako sana magkapira ka. Tigsa na ng milyonan. Pisos. Paliyaong ka man pala yun. Paano ka man niya magkapera ko? Nahuga kunong ka. Dahil ka man nagtatrabaho. Yan natin nga, ita 20 peso ang tinaw mo naman sa akin, ikaw. Aw, iyo masasukaya ko. Buda udok sa buot. Buda ang unyang bako nga ni padarakulan. Duwang pala pag ang harong. Dawa duwang pala pag May sasakyan, may motor. Pinabakal mo ko sa motor mo, pantao mo sa naman sa mga inaanak mo. Ay, di pa silong buboy ang pagtitipon. Maghinguwangan, magkaigwa kaan. Dinagdagan mo man lamang ko ta sa 20. Yung sabi ko. Tinibo mo lamang ko tang 500. Mataw sa pinangaki, 20. Pati ako pikigrabuhan kan mga gibo mong an. Marasa pa nagbaso lamang kung kinuatak ang ninong kan aki ko. Ano? Nya! Yan naman. Yan magampi ka sabi ko kampad eh. Tama dumaan ako, may dumaanon ako. Hindi na niya bagahaw. Dinagdagang piso. Hoy! Taman! Bakit lang nabuhay ini? Kuriputong ka! Dinagdagan nila piso. Dawa nila mga nagkakali ka ni makabakal. Bako na ka ni Mary ang Christmas ni Nonoy ko. Ano? Dagdagan mo pa? Para? Badang dagdagan. Nagbubut-but pa. Pwede! Pwede, palitan pa na ba? Taka baka? Gano'n nagkakaraw ka man sa nang tinawan mo kung piso? Tandagi din eh. Ay, siguro mo ng ribo na. At ikaw ka, makakabutan naman pa rin sa inaanak mo. Pambakal ki sapatos, kuning ka sa sobra freezer, mga sopa. Ano ba? 1,250 pwede na? O pwede naman pala eh. Jeez. Nahiling mo na baga ang padiyong ko talagang inyo. Tunay na pagbuan ng God. Primero din lang ang piso. Ngunyan 10. 31. Manipis.